Ito naman ako eh. Hindi ka pa. Pero ano mo na, sumaga? Alas 8. Ito naman ako natutulog eh. Kapag ni Ronald, bukas na umaga, punta ako eh. Pare, iano ko to sa YouTube. Kung may page, ano ka, panoorin mo to. Sa Facebook. Kita tong ano mo. Ayan ha. Ayan ha. Batalya. Gator Shop. Ayan. Pero si Kuya, kilala mo. Boyet. Yung sabi niya, pinsan ni Perli. Baka sa mukha lang. Halos lahat naman sila ron eh. Kilala ko sa mukha. Doon ako nagpapa-electrical. Diba? Pagkakas din ang kanan nila. Sabi ko, yung parka. Oo, malakas. Eh lalo na siguro nung nag-pandemic, no? Hanggang ngayon may mga suki na sila eh, no? Tinang, may tindahan pa ba sila? Wala na, di ba? Sari-sari. Hindi ko lang ano. Kasi yun ang pinakuha na ngayon yan eh. Freddy. Kanya ba yung mga jeep na yun, ano? Yan ngayon. Sinigasira nila ngayon. Paano nila talaga, no? Masinop, no? Pa talaga pag masinop ka eh. Hindi sa iparang talaga yun. Pati asawa, no? Hindi ka sa mga ganyan. Oo, yun ang master niya eh. Doon yung sumikat. Ah, pala, dahil palang butas eh, no? Ngayon, babasa eh. Kasi yung bayaw nila, nagkaroon ng ganyan. Kaya, ayun ganyan rin siguro. Yan ang mga magandang negosyo sa kayong ano eh. Electrical na sasakyan, Gator, vulcanizing sa kayong ano pare, isa pa yung calibration. No? Yan, hindi talaga mawawala yan, no? Wala kang buhay ng electrical. Balot lang. Yung pagkaalam ko, may hawak si Paring Tempo. Para nabiyahin na. Kaya siguro nagbago ang lamig niya sa kainit, no? Dahil may tama, no? Naulusan. Tapos lumaki na lang nung uli. Naulusan ko. Eh, no? Dito. Kaya tama. Abo, Pwede na, pwede na. nayari na? Oo, pwede na. Boss, Ah, sige, pare. nayari mo na to ha. Oo. Saan ang backjump ko ha? Ayan, dito yung tubo, Saan tubo? yung katabi. Yung katabi yan. Ah, okay. Yung kinundin ko na lang din. Oo, yun. Okay na to. Oo, sige, okay na. Salamat. Mahal yata pag bumili nito ngayon bago eh, no? Nasa ano to, 8,000. Eh, ganito ba rin magandang klase ba to? Kaso gawa lang sa atin yun. Napakanipis. Pero kung halimbawa surplus, no? Yes. Kung bibili ka sa rules talaga. Japan talaga, original, no?
Kasi yung gawa dito sa atin, dalawang overall, tanggihan ka na. Oh, Sobrang nipis mo. manipis yung mga Japan, makakapal talaga, no? Saka yung iba, China na rin, eh, no? Galing mabutas yung tubo. Gawa sa atin. May na pa nga yung luma, eh, no? Yung mga dami na makakapal yung tubo. Oo. Wala ka, nakalimutan ko, boss. Thank you, thank you. Hindi naman sinabi ng driver ko na malala. Kung alam ko lang na malala, eh, di ko na muna biniyay kagabi. Ano, ibiyahin mo pa ito? Pinextrahan ko kasi. Akalain mo eh, pinextrahan ko isang beses lang eh. Usapan namin 1,000. 30 hours, 30 oras. 1,000, kulang-kulang ano yun. Tapos yung crudo, palagay natin 5 guhit. Nung nag-boundary 800 lang, okay lang 800 eh. Nung pagsundot ko sa diesel, kalahating guhit. 4 na ranang nawala. Eh kung alam ko lang, hindi ko sinabi ng malala yung butas, di ba, no? Hindi naman basta-basta makukuha yan ng bulkasil, eh, no? Eh pag uminit, eh, di ba? Basta masala lang yung ano. Oh. Kasi hindi na kayo may tibang. Kaya masakit sa Ilong.
Are? Kita mo yung tumama. Tinamaan niya. Hoy. Dati pa natin kayo papagawa. Pero, Noong araw. Nung hindi na nung balitaan wala na si ano. Kaya taba. Ayaw ka na. binuli ng mga ano, binuli daw ng mga kumpare, tapos ano, Are? binuli. Hindi, alam ko sa asawa. Oh, nakisaw-saw daw yung asawa. Nakisaw-saw daw yung asawa. Oh, Yung nakisali sa biruan. oh. Kasi yung isang tropa din nila, driver na rin din dito eh, doon sa ano mo uwi. Bacoor. Naisasakay ko yun eh. Biyaheng area, pang biyahe niya eh, area 1. Inuman daw yun eh. Ha? Nag-inuman. Hirap pala nung Ano yun ganun. eh, ano daw yun? Unang inuman nila, nakarang linggo. Kumuha daw ng sarili ano yun? Kumuha daw ng bote, ganun sa ulo. Baka ganun pag nalalasing. Hindi naman, mabait yung bata na yun. Dapat talaga hindi siya naglalasing, no? Yun, nabuli lang. Oo. Bait-bait naman nun eh, no? Are, no? Sumakay pa yung asawa. Parang ano, tawag dito, hindi magkaanak. Oo, isa pa rin yun. Sa ba may diferensya o yung babae? Kaya din sabi, kasi kakakasalan naman yun. Dapat eh, ano, bakit naman kami ng asawa ko? 8 taon bago kami nagkaanak. Are? Tapos, ano, hindi kaya mabuhay eh. Oo eh, maganda na yung negosyo niya, di ba? Hindi, nagtali lang dyan. Sinabi ka ng gano'n. Bando lang ka baba? Grabe. Kaya ba nang mabuhay? Kung mabuhay, tatay na lang yan. Oo, parang umupo na, di, ano, no? Parang mahirap to. Tingin ko lang na sobrang sakit siya. Oo. Pero bakit naman dadamdamin mo yung gano'n, no? Are, no? Awa naman. Sarap-sarap ng buhay, eh, di ba? Tagal ko na kasama yun. Are? Ano kayo tinama dyan? Tagal siguro to. Ha? Yung siguro, yung bracket kasi na isa ron, hindi na ano, kumakalog, no? No? Oo, matagal ng tama. Taas. Tagal lang naman eh. Ay, Mike Diban.
nilagay, sige sa'yo. Si yung ano, yung oo. Yun yata yung... yun yata yung sinabi ng driver ko na ano, nilagyan niya ng mighty band. Ayan ang butas. Ang butas guys. Pero ba't hindi sira na siguro yung water gauge temperature ko? May ginagana. Oo. Hindi pumalo eh. Nagaramdaman mo naman kung mag-iinta makina eh. Kagabi parang hindi ko naramdaman eh. Umina na lang yung hatak eh. No? Kaya okay lang ano, buti hindi namatay makina. Hindi. Ngayon naramdaman ko, binuhusan ko ng tubig. Yan. Yan ang huwag mong gagawin. Ha? Habang umaandar? Sira ay puputok yun. Yung habang umaandar? Ito, Regito, nilagyan ko. Oo. Ay okay lang kung ano. Hindi ko inanuin yung makina kasi mabebekong yung ano nun. Yung cylinder head. Pero wala na rin to, no? Luma na rin, no? Ito naman. Ayos pa naman. Ano lang ano yung loob, yung bilang galing.